Ito na mga papsi, yung binik ko kanina no, nung nag-live ako. Ito niluluto ko na. Kasalukuyan, mayroon na akong nakasalang dito, yung Don't forget follow, like, kanina, and share Facebook page Richard Vlog. Ngayon, ito, niluluto ko na. Ayan, so ito na, yung chokomada. So malapit ng maluto. Walang ito lang yung So mga 3 minutes, maluluto na yung chokomada natin. So kailangan bantayan kapag ganitong nagbabrown na yung tinapay para iwas sunog tayo. Kasi mas mabilis masunog pag ganitong Welcome back to my YouTube channel, Richard Vlogs TV. nakababad din. Please subscribe YouTube channel. Thank you for watching. Hindi masusunog yung Don't forget follow, like, and share Facebook page. wala lang Sprite. Royal lang. okay na siya. Tapos yung itong isa ay yung na, so ilipat na natin sa taas. Kasi hindi sila sabay na sinalang ko eh. Pero itong isa, luto na talaga. Ayan. So luto na talaga to. Ayan na oh. So sa nagtatanong kanina dun sa nag-live ako no, nung binibig ko ito, nilagyan ko ng palaman. Ito na po siya. Chokomada. Ayan. Dahil yung ginawa ko kahapon na chokomada ay Thank you for ubos na. watching my Kaya YouTube channel, umuulit Richard ako. Vlogs TV. Ayan. Saka ito ang ating pandikuko. So isasalang na rin ito. Yan. Ayos. Nakaluto na tayo ng chokomada. So may nakasalang pa akong isa, saka yung isang pandikuko din. Ayan, ito na yung ating chokomada kanina na niloto, no? Ayan, ito na siya. Napakasarap na. So lalagyan ko pa ito ng star margarine, no? Papahidan ko pa at Don't forget follow, like, and share Facebook page yan, Richard so, pati ito yung Vlog. donut. Ayan, so lalagyan din natin to ng asukal. Pagugulungin din natin ito para mas lalong masarap na masarap. Ayan. At ito ang Choco Balls. Ang Choco Balls. Yan. 10 piso ang isa nito, mga papsi. Choco Balls. Oh, sarap ng merienda. Sa kape na naman, mga papsi. Choco Balls. Ayan o, Choco Balls talaga. Ang sarap. Ayan. At donut. Chokomada. Yan o. So marami pa tayong ibang may niluluto pa tayo. Kaya ito na yung nauna nating naluto. So pinapalamig na lang. Okay, thank you mga papsi. Ayan, saka mayroon pa tayong ensaymada. Ayan, luto na rin yung ensaymada natin. Ayan, so napakasarap ng ensaymada, lalo na kapag nalagyan na ito ng margarine at asukal. Ayan, at lalo kung may topping pa itong cheese sa ibabaw. So, super yummy talaga itong ensaymada ko na ito. Ayan. So, pero yung ilalagay ko na lang dito mga paps, margarine saka asukal. Yan na lang yung itatapping ko dito sa aking ginawang ensaymada. Ayan. So, thank you mga papsi.